Epipaño, Labrador, Epipaño, Labrador. Comentar Ang walang inuurungan, walang kinatatakutan, nakikipaglaban para sa karapatan ng mga maralitang inaapi ng mga taong mapang-abuso sa kanilang mga kapangyarihan. Epipanyo Labrador, Epipanyo Labrador, ang boses ng taong bayan. Abangan araw-araw ang kanyang pakikipaglaban sa mga politikong kurap na umaabuso sa kanilang mga kapangyarihan. Epipanyo Labrador, Epipanyo Labrador, tagapagtanggol ng bayan. Magandang magandang araw po sa inyong lahat muli na dito na naman po ang inyong lingkod, Ipe Panyo Labrador sa ating programang Sibilyan Anti-Crime Group, Ipe Panyo Labrador. Bago po ang lahat, matanong ko lang po sa ating mga kababayan sa ating YouTube channel kung tayo po ay malinaw, maging sa ating Facebook Live kung tayo po ay naririnig. Magandang magandang umaga po sa inyong lahat. Good morning po sa ating mga kababayan lalong lalo na po dyan sa Sambuanga City at maging sa ating mga kababayan dyan sa Bacolod. Magandang magandang umaga po sa inyong lahat. Sige po mga kababayan, pwede po kayo mag-message kung tayo po ay malinaw sa ating Facebook Live at maging sa ating YouTube Live. Mga kababayan, sa araw pong ito ay binabati ko pong lahat ng ating mga kababayan Luzon, Visayas, Mindanao na patuloy po na nakasubaybay dito sa ating programang Sibilyan Anti-Crime Group, Epe Panyo, Labrador. At syempre pinasasalamatan din po natin ang ating mga kababayan na sa ibang bansa na patuloy po na nakasubaybay at nakatutok dito sa ating programa at maging sa ating mga tinatalaga at pinag-uusapan dito sa ating programa Uh, tungkol sa mga kurap na politiko at sa ibang mga makapangyarihang tao na umaabuso sa karapatan ng ating mga kababayan. Magandang magandang umaga po sa inyong lahat. At syempre, pinasasalamatan din po natin ang ating mga bago mga subscribers na nakakasama natin ngayon sa ating pakikibaka at sila'y nakikisa sa ating pong layunin na ang lahat po ng mga kurap at masasamang mga elemento dito sa ating bansa ay ating pong mabunyag dito sa ating programa. Maraming maraming salamat sa inyong suporta dito sa ating programa. Muli sinasabi po ng inyong lingkod na sana po ay lagi namin kayo makakasama sa lahat ng araw na tayo po ay may tinatalakay dito sa ating uh, programa sa Sibilyan Anti-Crime Group, Epipanyo Labradora. <laughs> At syempre po mga minamahal kong mga kababayan sa araw pong ito ay tatalakayin po natin itong kinakaharap po ngayon ng isang uh, politiko na kung saan ay dati ay binabanggit lamang natin dito. Ha? At sinasabi natin na itong politiko na to ay mga magnanakaw. Hindi lang mga magnanakaw, mga mandarambong maliban na sila ay mga mamamatay tao na uri ng mga politiko at mga komunista. eto na yung inihintay natin at ito lumilitaw na po ang katotohanan at nangyayari na po at hindi pwedeng itanggi maging ng mga supporter ng mga ito. Ha? Paano ko nasabi? Sapagkat ito pong politikong ito ay humaharap ngayon sa impeachment. Bakit? Dahil po sa pagnanakaw ng napakalaking pera na nagkakahalaga ng 125 million ha? Ah, na tinatawag nilang secret pan. Pero bang ganun? Ang alam ko kung yan ay gagamitin sa uh, maganda, hindi kailangan i-secret yan. Yung secret, pang kilikili lang yan. di <laughs> ba? Diba? Ito, ibang klase secret nito. Kung sa bagay, wala namang magnanakaw na magnanakaw ng hayag. Karamihan sa mga magnanakaw, puro sikreto. Pero bago ang lahat, bibigyan muna po natin, ng kume, uh, babasahin muna po natin ang komento ng ating mga kababayan doon sa ating video ng pinamagatang uh, panawagan ni Supremo sa INC, ibahagi ang mga bigas sa mga tao. Ah? Ayon po kay, uh, babasahin po natin yung mga komento. Sabi po ni Eve Franklin, Idol, Epi, maraming maraming salamat sa boses mo para sa buong uh, bayan. Ingat po, maraming uh, buhaya sa paligid. <laughs> Ito toho yun. Uh, pati ata butiki ngayon, buhaya na rin. <laughs> Sabi po ni Ronis so suriga Surigao Bato, 9850, I salute you idol, sana dumami pa ang tao na katulad nyo wala takot magsiwalat sa katotohanan. Alam niyo sa totoo lang, marami po mga komunista, uh, komunista tuloy, komentarista na komentarista sila. Pero namimili lamang po sila ng kanilang titirahin dahil unang-una, takot sila. ah Kaya nga sabi ko, kung papasok ka bilang isang komentarista, siguraduhin mo na kaya mong banggain lahat para sa bayan ang iba kasing mga komentarista bumabanggalang lang doon sa kalaban ng o oh, kalaban ng kanyang amo na politiko din na kalaban nila sa politika dito sa atin dahil hindi naman tayo namumulitika ang ating pinaglalaban dito hindi naman yung aking kung sino man yung amo dyan na amo ang pinaglalabong ko dito kayo kayo yung mga amo ko ang taong bayan ng amo ko kaya pinaglalaban ko sa mga politikong kurap ba? Sabi naman ni Mari ano to? Marie Tel Bang Bangkil ba to? 6019. We love and support President BBM. magingat po kayo. O tama po 'yun. Dapat po talaga magingat si BBM dahil talagang sagad-sagad na po ang ginagawang paninira sa kanya ngayon. pala, sabi naman ni Emis Paulo 2906 pagpalain at ingatan ka po ng Diyos. Salamat kapatid. Sabi ni Abilin, ano to? Abilin gusti, tia, 8540. Kawawa ang mga tao na nahi, na mahihirap lagi. Lagi na lang sila nagugutom ng dahil lang sa mga bigas na tinatago nila. Dapat yan ipamigay sa mga may pamilya na mahihirap. Ang Diyos ay mabuti sa mga tao, mabubuti rin. Pero kung masama sila ay maaari ginagamit lang nila ang Diyos sa kasamaan. Totoo 'yan, kapatid. <laughs> Sabi naman ni Angelito de 8963, ingat po sana kayo. Uh, ingatan po sana kayo ng ating Panginoon. Salamat, kapatid. Sabi naman ni Rito, Rito Boy, Tiranob TV Channel, Salut ako sa tapang mo, Supremo Epe, eh, magandang hangarin mo sa masa. Eh, sa totoo lang, sinisikap po natin. Uh, sabi naman po ni Elme Roson, 1863, Salamat sa iyo, paninindigan Supremo, patnubayan kanawa ng kaitaasan sa iyong adhikain. Salamat po kapatid. Sabi naman ni Mari Natol, Mari Mari Louis Lori Teso. Tiseo po ba mga pangalan na to? <laughs> 8469 True Prevail and God will always prevail the truth. God loves the poor. O pati na rin po sa 5. <laughs> Grabe, talaga ang mga sabi naman po ni Valkyria 7543. Grabe talaga ang mga iglot. Anong iglot? Ah, Iglesia ni Cristo. Ah, ito ba yung angga ng ano, Iglesia ni Cristo? Ang yung isa naman kausap ko, tawag nila sa Iglesia ni Cristo, igling. Ito naman iglot. Ah, grabe talaga ang mga iglot. <laughs> grabe naman. Nayan, meron diyan isang private uh, company pero napakayabang isang buwan pa lang sa posisyon feeling tagapagmana na ng kumpanya mayabang pa hindi daw siya magugutom kahit ano to kahit i e, ano to ipetisyon e pa siya bi, uh, bigyan nyo ng dinuguan yung hayop na yan kapatid kumakain ba ng dinuguan ng iglesia? parang alam ko hindi Good sabi naman ni Maritela uh, Bangkil. Good job. Speaker Mualdes. you are not a uh, tambalos-los. Mm, sabi naman ni Re, Relita Minisis. Relita Minisis. Good job always EPanyo exposing even the evil powerful people the untouchable uh, touchable groups of, pe of people that no media Dare dare e, to touch only you mr labrador who got balls and very proved to expose them sige naintindihan ko nga kung sa tingin nyo ang mayayaman walang kabusugan sa pera walang mga awa sa mahihirap sana Panginoon, bigyan mo po sana silang malinaw na kaisipan. Mabuti, sabi po ni user. Ano to? Puser? <laughs> sabi naman ng ating kaibigan at talagang taga-subaybay natin ito at laging nakatutok at laging nagkokomento dito si Franklin Sapdin. At tama to? Sapdin ba? Ingatan ka palagi ni Lord at sampu ng iyong pamilya idol. Salamat po ah, kapatid. Sabi po ni Jessica Villa Villanueva, hang ako sa tapang mo idol, lagi kang mag-ingat. Mahirap kalaban ang mga binabangga mo, totoo po 'yun. Dahil sila po ay mapera, mayayaman at maraming baril, maraming mga tao na pwedeng utusan para magpapatay. <laughs> Sabi naman po ni Lodi Lodi Bico, Hipon niya, Junior, God bless you, Supremo. Ingat po lagi. Salamat, kapatid. Sabi naman ng ating kababayan, Mario Bolinis, dumarami ka, dumadara, dumadara, Dumarami kang makakalaban ka mag Magingat ka po. Iligar, ano to? Iligarya rin, ano to? Iligarya rin ba INC? Parang kibuloy po ba? Hindi ko kayo naintindi. <laughs> Sabi naman ni Rocky TV, grabe naman itong pangyayaring ito, idol. Totoo ba, idol, na pag-aari ng INC to? Ha? Nakakalungkot naman. Ginagawa ng INC kaya mataas ang presyo ng bigas. Ha, nakakalungkot naman nangyayaring ito. Dapat maimbestigahan nito. Kitang-kita naman po sa sako eh. May tatanggi nila yung ano, yung sako pero yung tatak ng sako hindi. <laughs> 'Di ba? O kahit pa alam niya magaling sila diyan sa kasinungalingan. Ma matagal na 'di ba, marami naging issue yung igling na to. Mismo ng pamilya nila eh, sila mismo mga ministro nila nag nag-alisan na nga yung iba dahil sa kabulukan at kasinungalingan ng iglesia 'yan. 'Di ba? Sa totoo lang, marami akong kilalang iglesia ni Kristo ngayon na wala na sa kanila nagsialis na. Dalang usapan diyan lagi pera-pera. Hmm. Kaya sabi nung ano ko, sabi ni Enrile noon, ano ba sabi ni Buhay pa si Felix Manalo, nag-uusap si Enrile tsaka si Felix, ano ba yung pinakamagandang negosyo dito sa Pilipinas? Sabi ni Enrile, di really yun, Ayun. Successful naman. Hmm. di ba At least, yan yung reliyon na nego negosyo negosyo. Pag hindi daw nakasamba, abe magugulat na lang yung ano, mayroong babayaran. So obligado yung mga membro na magbigay ng ikapu nila at saka yung ano ni at, uh, kibuloy nga din yung style eh. Sino ba namang di ba? Diba? Yung si kibuloy nagpakilala ng Diyos ay anak ng Diyos. Ito naman nagpapakilala ng mga alagad ni Kristo. 'Di diba? Tama ka diyan, demonyo si. Hindi <laughs> e ako nagsabi no, na. Sabi ni ano, Bigilar de Bella. Oh. <laughs> Puro mga dami akong tayo nilang maglabas, si alam nila nakakatakot tong ano na to eh. Uh, totoo bang pumapatay ang mga iglesia ni Kristo? Totoo bang mga mamamatay tao yung mga yan? Kawawa na may mga membro nyo. Tinuturuan nyo ng pag-ibig pero kung totoo yan ha, sabi naman ni user BX3, believe ako sa'yo idol, sana nga wag kang magkamali, sana nga, ano ba to, sana nga salang-sala, totoo, totoo. Alam mo kapatid, sa totoo lang, kung hindi lang para sa bayan ang pinaglalaban natin, hindi ako magsasalita dito para ano? Para magsayang ng oras? Ha? Nagsasalita si Pipanyo Labrador dito para sa kapakanan ng ating mga kababayan. Hindi tayo katulad ng ibang vloggers dyan na ang iniisip ay mapasaya yung makakapanood tayo ng mga nakakatawa. Pero hindi yan ang magiging solusyon sa ating bayan. O ba? Diba? Buting Buti nga yung mga yan, nagpapatawa lang eh. Pero hindi nakakatulong sa bayan yan. Hindi nakakapagpahayag yan ng mga katotohanan na dapat malaman ng ating mga kababayan. Pero tingnan nyo, ang lalaki ng mga sinasahod. Samantalang ang mga katulad ni Pipanyo Labrador, nagtitiis sa kakapiranggot na nakukuha niya sa YouTube. Pero buhay ang kapalit. Hindi iniisip ng mga kababayan natin yan. Basta sa kanila, mas sinusuporta nila, yung nakakatawa. Mga nakakatawang video sa YouTube na hindi naman nagbibigay sa atin ng tulong. Diba? ganun kakitid ng utak ng ating mga kababayan sa totoo lang. Kung sino pa yung mga nagbablog para sa kinabukasan ng ating bayan, yung pa yung naghihirap. Ganun, ganun sa Pilipinas eh. Walang pinagkaiba yan sa mga politiko na kung sino pa yung gumagawa ng mabuti, tapat sa kanyang tungkulin, yung pa ang nahihirapan, yung pa ang naaargrabyado. Yan ang Pilipinas. Ganyan ang mga Pilipino. ba? Diba? Sabi naman na Asteria Lumanta, Mabuhay Sir AP, ikaw ang idol ko. Salamat kapatid. <laughs> e eh, biro mo ah. Oh, 'yung mga nagpapatawa patawa lang 'yon, sila mamu, sila ano. Hindi mo tayong naiinggit sa kanila, pero kung titignan mo, wala silang nagagawa para sa ating bayan. Hindi sila nagtatanggol para sa karapatan ng ating mga kababayan. Pero si Ippipanyo, nabuhay niya ang sinasakripisyo. 'Di ba? Hindi hindi naman tayo nag-aano dito. Pero kikita niyo yung ano ng Pilipino, di ba? Ganun 'yan eh. Oh, sabi naman ni Ellen Solidad, uh, Soli Solid. Nakakaiyak, nakakalungkot puso. Puro ibil na. Nakaupo. Dati pa po. <laughs> sabi ni Judith Dermulano, Sir Supremo, Good day, maraming salamat po na tres na ninyo ang katiwalian ng INC Iglesia Ni Cristo, ingat po lagi, supremo, God bless Parang kilalang kilala nito ang Iglesia Ni Cristo at ba't ba't mo ako pinag sa kanila ah, Sabi naman ni Grimmy, palang, palang Go, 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 idol, fight till the end, you're my hero Huwag nyo silang tantanan tan, Tantanan, tan, tantan, tantan para Mike Enriquez lang Hindi ko kayo tatantanan. Nanan nanan. excuse me po. Hindi <laughs> naman nakikiraan. God bless sir. Lupit mo talaga. Ikaw din kapatid. Grabe mga sabi naman ni Ellen Sulid. Grabe mga kulto, evil, bakit kaya dami nagpapauto diyan? Ang sasama ma, ma ano Mabud Marto, mabudat. Sana gumagawa niyan. Ewan ko sa'yo. <laughs> <laughs> Hindi ko tuloy din. Sabi ni Vincent Espena Salut ako sa'yo, Supremo. Ako din, kapatid. Uh, sabi naman ni Las na huto, sabi ni Rebe, ano to, Rebe Re Octobio. May mga pangalan ninyo. <laughs> Presidente, saan na promise ng kayo ay nag kampanya na bigas 25 pesos kilo. Uh, kilo lang ngayon. Nahihirapan na ang taong bayan. Yan mahal, sobra nagutom na nahihirapan. Mabuti nandiyan kayo, kawawa tagapagligtas. Ano? Para ka, para ka ano, Tarzan. Sir, God will protect and guide you. Ano to? Always ba to? Always. God bless you. Always. Ways, ways, ways. Okay, mga kababayan. Sa ating magpapatuloy, ay ito po, pag-uusapan nga po natin. Ano? Ayon po sa ating mga kababayan at tayo sa ating report na nakuha, iniimbestigahan po ngayon itong pera na nagkakahalaga na 125 million na kunsaan di o ginawang secret bad uh, secret pan alam niyo mga kababayan hindi naman dapat idaan sa mga secretis secretary eh, pero dahil yan ang nakasanayan nila eh lahat naman siguro na naging presidente merong mga kasamahan nila diyan na merong uh, istilo secret uh, secret pan o oh, secret budget pan. Tama ba yun? Basta 'yun na 'yun. 'Di ba? Ang punto natin dito mga kababayan ko. 'Di ba? Saan dinala ni Sara yung 125 million? 'Di ba? Saan niya dinala? Sabi naman ng iba, alam nga naman bitbiting niya. Natural tinago niya o baka sinave niya sa bangko. Tama. Diba? Wala silang, pagun wala silang pakundangan sa pagnanakaw ng pera ng taong bayan. Nagsisikat ang mga politikong ito na makapagnakaw kung pwede lang araw-araw para mabawi nila yung mga puhunan nila nung sila ay tumakbo bilang vice president o anumang mga posisyon dito sa ating bansa. Kung baga, dahil namuhunan sila tulad po ng lagi kong sinasabi, pag yan ay mga nakaupo, ang unang project na mga yan ay mabawi nila yung kanilang mga puhunan. Puhunan na dapat mabawi nila at kinakailangan tumubo pa para hindi sila lugi. Kaya nga sila nagsitakbo sa posisyon na yan eh. Kaya nga sila namili ng boto para pag nanalo sila, Tumubo man lang sila kahit doble o triple. Para sa susunod na eleksyon, hindi na yung pinuhunan nila, yung gagamitin nila pambili uli ng mga boboto sa kanila, kundi yung kanilang mga tubo na ang gagamitin nila. Ngayon, kaduda-duda po nung mga nakaraang mga buwan ay tinalakay po natin dito mga minamahal kong mga kababayan. Itong milyon-milyon na hinihingi lagi ni Sarah. Una, sabi niya, kailangan niya maghingi ng milyon-milyon budget para sa sa uh, dito sa debt aid. Ang tanong, ang dami pong mga teacher ngayon na nag-almahan, nagrarali dahil lahat ng sinasabi ni Sarah ay puro kasinungalingan. Ginagamit niya ang mga teacher para makakuha siya ng pondo pondo di umano para makatulong sa mga teacher. Nagwelga yung mga teacher, anong sinisigaw nila? Nasaan na yung dagdag sahod na sinasabi ng gobyerno? Pero bakit hindi binibigay? Para na naman ano? Para maipit si Bongbong Marcos. Samantalang nagbigay ng pera si Bongbong Marcos kay Sara. Diba? Lumabas sa pahayagan maging sa telebisyon maging sa social media Magiging yung pangako ng gobyerno na laptop para sa mga teacher hindi nakarating. Marami pa rin nag-almahan. Eh, kausap ko nga noong nakaraang araw lang yung bayaw ko na ano eh. Teacher. Kapatid ng uh, asawa ng kapatid ko. Wala. di Diba? So, lumilitaw ngayon na kaya iimbestigahan kaya mai-impeach itong si Sara at sana magkatotoo yan nang para magkaroon ng katapusan ang kapangyarihan ng mga Duterte na wala namang kabuluhan dito sa ating bansa. Para magwakas na rin ang kanilang kahayupan. At salamat po balita ko. etong si Bongbong Marcos ay nagpapakilos na ng kanyang mga tauhan na kung saan para malaman kung sino itong mga tao na ginagamit ng mga kalaban para isabutahe yung mga pangyayari katulad ng bigas. Nung una sinabutahe yung mga presyo ng ano, sibuyas. Nung inimbestigahan niya, ha? Sa malalim na pag-iimbestiga, ito pa lang nangiipit sa presyo ng ng sibuyas ay mga MPA yung karamihan na nagtatanim sa kabundukan. At yung iba supporter ng mga komunista. Para masira si Bongbong Marcos sa mga tao, Ayun. Sinikap nila na magkaroon agad ng isyo si Bongbong Marcos bilang isang presidente ng ating bansa. Awa naman ng Diyos, pinagsikapan ni Bongbong Marcos na mawala yun. Gamit yung kanyang talino, gamit yung kanyang kapangyarihan, narisulba na. ba? Diba? Na halos konting-konti na lang, pwede nang ipangtapat sa presyo ng ginto yung presyo ng sibuyas. Ngayon, natapos na ni Bongbong yun. Eto na naman, naglitawan na naman ito. Bigas na naman. Ngayon, sa malalim at pagsusus, uh, sa pagsusuri ng ating mga kababayan at maging sa ating pinagkakatiwalaan ng mga informante, lumalabas sa investigasyon na isa sa mga umiipit at sumusubitahe dito kay Bongbong Marcos Itong mga incik na nasa ating bansa na nagmamayari ng malalaking kumpanya, ng mga, malalaking mga pabrika, ah, ng mga malalaking bodega ng bigas dito sa ating bansa. Kinuntsabo ng mga Duterte itong mga incik na to na wag maglabas ng kanilang mga bigas para maipit sa usapin itong ating minamahal na si Bongbong Marcos. Tignan nyo ha. Hindi nawalan ng saysay -say yung pagkamatay ni Kaper Silapid. Sapagkat bago siya namatay, nag-iwan siya ng isang minsahi kay Bongbong Marcos na dapat malaman at dapat ibalik natin yung sinabi niya na Bongbong Marcos mag-ingat ka. Sapagkat yung mismong Kakampi mo na iniisip mong kakampi, mga traidor yan. Hihilain ka niyan unti-unti pa baba para sila ay unti-unting tumaas. Nangyayari na po. Diba? Ngayon, mabalik tayo sa issue. Sa halaga na nawawala na hinahanap ng ating gobyerno dito kay Sara na 125 million alam ko dahil sila ay politiko, gagawa na naman to ng purong-purong kasinungalingan para pagtakpan yung kanilang ginagawang pagnanakaw sa pera ng taong bayan. Ito namang mga kababayan natin, para lang hindi masabi na sila ay palpak sa kanilang pagboto dito kay Sara Duterte, ang nila. Ha? Hindi nila iisipin na mali yan kukonsintihin ng mga kababayan natin niya ng mga supporter ng mga Duterte. Bakit? Napasubo na sila eh. Diba? Pero ako, kahit supporter ako ng mga Duterte, dahil nakita ko hindi na maganda ang ginagawa nila, wala akong pag-aalinlangan na lalabas. At wala din akong pag-aalinlangan na tirahin sila sa programang ito. Sapagkat ang programang ito, ang iniisip ng programang ito, hindi ang kapakanan ng politiko, kundi ang, pakan, ang kapakanan ng mga kababayan natin na naniniwala sa mga sinungaling at manlulokong politiko. Sana po ay maintindihan ninyo. ba? Diba? Awa po ng Diyos, unti-unti na po namumulat na po yung ibang mga kababayan natin sa katotohanan. Salamat po sa Diyos at marami-rami na rin pong mga kababayan natin ang namulat na sa katotohanan. Sa mga estilo at maling galaw nitong mga Duterte. Diba? Ngayon, hindi makapagsalita si Sarah. Hindi makasagot. Natataranta daw. Halos mabaliw itong si Sarah kung paano sasagutin itong 125 milyon na hinahanap sa kanya ngayon ng ating gobyerno o ng ating mga mamamayan. Dahil nga lumalabas na ang sabi niya, kailangan niya ng etc. etc. binigyan, maliban doon ha, sa hayag na hiningi niya. Ang pinag-uusapan po dito yung secret budget pan na hindi natin alam na ngayon lumitaw at hinahanap sa kanya ng Senado. Kaya sa madalit sa matagal, mai-impeach itong vice president na ito. Diba? Tulad ng sinabi ko, wala pong kasamaan na magtatagal dito sa mundo. At hindi habang buhay na magagawa nyo ang gusto nyo. Dahil kahit gaano mang kataas ang punong yan, mapuputol at matutumbat matutumbayan pagdating ng panahon. Ito na po, pag na-impeach itong si Sara Duterte, lalabas na rin po yung kabulukan nung dating administrasyon na siyang nagbigay ng sungay sa mga politikong katulad nito at ng iba pang mga politiko na hanggang ngayon ay nakaupo sa ating gobyerno. Kung ako kay Bongbong Marcos, bago siya siraan, bago siya gawing tapakan ng paa ng mga Duterte, unahan niya na. Ha? Unahan niyo na. Dahil magiging masakit sa mata ng taong bayan kung itong si Bungbong Marcos ay gagawin na lamang tanga nitong mga Duterte at gawing sunod-sunuran sa kanilang mga kagustuhan. Mga kababayan, Pagkatapos po na tumaas na ipit yung presyo ng bigas, dahil nga sa pag-iipit at hindi paglalabas ng mga bigas nitong mga naglalakihang may-ari ng mga bodega ng mga bigas, ng mga inchik, malamang isusunod na rin po yung pagtaas ng gasolina at nararamdaman na po natin yan ngayon. Diba? Mga kababayan, hindi po tayo naninira dito. Dahil unang-una, hindi po ako bayad at walang kahit sino man ang nagbayad sa akin para sirain si ganun, si ganyan, si ganito. Tayo dito ay nagmamasid sa mga pangyayari sa loob at labas ng ating bansa. Tayo dito ay nagmamasid at nagtatanong-tanong kung ano na ba ang sistema at ang katayuan ng ating bansa. Sapagkat yan ang purpose ng ating programa, nabantayan ang lahat ng mga kurakot dito sa ating bansa at lahat ng mga mapang-abusong tao na tumatapak sa karapatan ng ating mga kababayan. Ngayon, sa halaga ng 125 billion, kung yan ay ipinahayag, o oh, sige itong binigay sa akin, walang magiging issue si Sarah. Pero bakit kailangan niyang isikreto yan? Ano kaya ang kanyang purpose? Bakit kailangan na isikreto yung 125 million? Saan gagamitin? Ipopondo naman? Ipopondo na naman para sa mga komunista? Katulad ng mga NPA? Para madagdagan yung kanilang puwersa? ayun po sa ating pinagkakatiwalaan, na kaya po nagkaroon ng secret budget pan na kinuha itong si Sarah dahil nga po nai-issue ngayon itong si Kibuloy at itong kanyang ama sa kaso nila na nakarating sa International Criminal Court. Kaya kinakailangan ni Sarah ng dagdag na persa, armas, pera at iba pa para maproteksyonan yung kanyang ama na ugod ng sama, nabuhay pa nakahanda na ang imperno dahil sa dami niyang pinapatay. Maaaring makaligtas si Duterte, sila, sa lahat ng ginawa nilang kasalanan dito sa ating bansa. Pero natitiyakot, 1 million percent naghihintay na ang imperno para kay Digongyo. Sapagkat hindi niya pwedeng artihan, hindi niya pwedeng dramahan, hindi niya pwedeng pasinungalingan, hindi niya pwedeng yabang-yabangan ang Diyos. Pagdating ng panahon ng kanyang kamatayan at sisiguraduhin ko na lalangoy at lalangoy siya at magduro siya sa, sa apoy ng impyerno. Sa dami ng taong, isinusumpa siya. Ha? At natiti ako, darating ang araw na yung pinaglalaban ni Trillanes para makilala kung sino ito si Paulo Duterte. Darating tayo dyan at ihahayag ng Diyos yan sa madalit matagal. Dahil tulad po ng ating sinabi, di ba? Tulad na sinabi ko, si Hitler nga, di ba, na mayagpag ng ilan taon. Okay. Pero hanggang ngayon ba? Di ba nagwakas? Di ba? Si Saddam, nagwakas. Hindi ba nagwakas yung kanyang ano, kalupitan? Nagwakas din. Kaya nga sabi ko mga minamahal kong mga kababayan, may mga panahon na ang kasamaan ay namamayagpag. Sapagkat mahahalin tulad mo ang sitwasyon nila sa pelikula. Nasa simula yung mga bida na aapi. Hindi pinaniniwalaan, hindi pinapansin. Pero bandang huli, wala din pinagkaiba kay Jesus Christ yan. Nung bandang, nung una, hindi pinaniniwalaan si Jesus Christ na anak ng Diyos. Hanggang sa na ipaku siya sa krus. Bandang huli, naniwala na rin yung mga pariseyo na anak nga siya ng Diyos. At siya nga ay totoong nagsasabi ng katotohanan. ba? Diba? Ganun naman lagi eh. Ang tinitignan kasi ng mga kababayan natin dito sa ating bansa. Ha? Pag mayaman, okay sa kanila. Pag may pera, pag maraming hindi nila tinitik na yung katotohanan. Mismong mga taga Davao City na nga eh. Naglahat naglahad ng kanilang mga nalalaman tungkol sa mga Duterte. Mismong mga tauhan na ng mga Duterte, nilahad yung katotohanan. Ha? Yung mga tao diyan sa, sa Davao City, hindi takot kay Duterte dahil siya, sila ay masama. Kundi takot sa mga Duterte sapagkat yung mga yan, pag nag treating yung mga yan, grabe biro mo ha, tatakbo si Paolo Duterte ng vice mayor. May tatakbo na isang vice mayor. Anong ginawa? Di ba pinadukot, pinapatay? Kaninong istilo yon? Kanino ni Tebes na kuha yung istilo na yun? Di ba sa kanila? Tama ba yun? Para sa mga kababayan natin, na, ang ganda sa, sa Dabaw, Kasi bawal ang ano doon. Yan ang pagkakaalam ninyo. Tumira kayo ng Dabao para sabihin nyo, ay mali naman pala. Sabi nila, walang drugs dito sa Davao. Pumunta kayo sa mga kulungan yan. Ang daming mga nakakulungan yan. At marami pang nasa labas na mga adik. Ha? Mga kababayan, minsan kasi nadadala tayo sa nakikita natin. Hindi naman natin mapag mapagkakaila. Maganda ang Davao. Yes, maganda ang Davao. Pero gumanda ang Davao hindi dahil sa ang mga Duterte ay mabubuti. Natural, ang tagal na nila, ilang henerasyon na sila. Kapuna-puna naman kasi kung ilang taon na silang naging mayor na walang pagbabago yan sa Davao City. Pero kung binigyan nila ng pagkakataon yung ibang mga politiko na magiging mayor sana dyan at vice mayor, baka mas maganda pa ang nagawa kaysa sa kanila na kukuha ninyo. Baka hindi lang ganun kaunlad ang Davao. Lahat ng pulis dyan halos ginagawang aso, tuta ng mga Duterte. Hindi sila makapagdesisyon sapagkat ang mayor dyan ay komunista. Nakukontrol sila magmula sa sundalo. Diba? Sa totoo lang, kung hindi tayo naging tanga o bulag noon, biro mo ha, nung papasok na po yung eleksyon ng presidente, tumatakbo rin itong si Rodrigo Roa Duterte, aba, nagsimula yung pandudukot ng mga MPA sa mga pulis at mga sundalo sa dabaw. Eh ngayon, para maging sikat itong si Duterte, kinunchabo niya, sige, magdukot kayo ng mga sundalo dyan at saka pulis akong kukuha para maging ano ko. Popular ako at maging sikat ako sa mata ng mga tao. Biro mo ha. Minanipula nila. Nagdrama sila. Para lang sabihin na um, okay pala to si ano, kahit pala sa mga MPA hindi siya ginagalaw. Paano hindi siya gagalawin? E komunista nga rin siya. MPA nga din siya. Di ba nga nagsisigaw pa nga sila Sarah? Mabuhay ang MPA sumugunda naman to si Chara. Hindi nga nakikita siya, pero yung boses, shat siya, shat talaga. Mabungay! Ang pili! Oh, parang mukhang tayo yung boses. Yung tatay naman yan, mukhang demonyo yung boses. Diba? Niloloko na lang po tayo ng mga yan. Kahit harap-harapan, tanungin mo yan si Duterte. Sabihin niya hindi siya MPA. Ha? Pero sumumpa siya sa Diyos, sa ngalan ng nanay niya. Tignan ko makapagsalita yan si Duterte. Di ba? Hindi aamin yan. Na komunista yan, MPE. Yan na ngayon ngayon humahawak sa buong mga MPE. Di wala na si Joe Masison. Di ba? Biro mo ha para maging sikat siya. <coughs> Excuse me po. Pinahostage hostage niya sa mga MPE yung sundalo at saka police. Tapos kukunin niya na siya lang isang cameraman para sabihin na kaya niyang kontrolin maging ang mga MPA. Kaya talaga niyang kontrolin kasi MPA din siya. ba? Diba? E eh kung hindi siya MPA at sa si gobyerno talaga siya kampe. Buti kung makabalik pa yan si Duterte at buti kung pupunta din yan doon. ba? Diba? Oo. Dahil hindi siya, dahil hindi siya connected sa <coughs> excuse me po dahil hindi siya connected sa MILF maging sa Abu Sayyaf bakit nung may kinidnap yung Abu Sayyaf tsaka MILF hindi niya napasok kasi hindi niya kontrolado at hindi siya MILF at hindi rin siya Abu Sayyaf kaya niyang gawin sa MPA kasi MPA siya ay eh nakita ng mga kababayan di diba? hanga ah, naman ngayon mga kababayan. 'Di ba? Kumbaga nalil lang naloko. Ha? Sa magandang estilo ng mga Duterte. Sa totoo lang, pag namatay si Duterte, mas malupit ang raranasan niya sa mga pinaranas niya sa mga taong inosente na pinapatay niya sa kanyang mga lespo na naging aso niya, naging mga police dog niya. Ha? Mas malig, sabi ko nga eh, kawawa ka Duterte pag na ka. Unang-unang susunugin sa'yo, yung ilong mo. Ha? Pag nagsabay kayo ni Kibuloy, malamang si Kibuloy pala yung uunahin. Kasi, nagpakilala siyang anak ng Diyos eh. eh galit si Satana sa anak ng Diyos. Eh siguro ito si Duterte, pinsan ng Diyos. Diba? Diyos-Diyosan nga lang. Mga kababayan, mabalik po tayo. Dahil po nasanay itong si Sara Duterte at ang iba pang mga tauhan ni Rodrigo Roa Duterte sa pagnanakaw, di ba? Noong panahon ni Rodrigo Roa Duterte, tambak-tambak na yung mga isyu tungkol sa mga pagnanakaw, pang-aabuso pero walang nagawa ang ating batas. Kasi nasa kanya pa yung kapangyarihan. Pero ngayon, na si Bongbong Marcos na ang presidente, naniniwala ang taong bayan na hindi niya palalagpasin itong pagnanakaw ni Sara Duterte. At sana panagutin niya ito. At sana ma-impeach ito. Pag na-impeach si Sarah Duterte, magpasalamat po tayong lahat sapagkat sa pamamagitan po ni Bongbong Marcos ay magtatapos ang lahat ng kalupitan, kawalangyaan, kasinungalingan ng mga Duterte. At hindi na po mabibigyan pa ng suporta itong mga komunista o mga MPA sa totoo lang bilyon-bilyon na po ang nakuha ng New People's Army dahil sa pagsuporta ni Duterte. Kawawa po tayo. Imbis na yung pera na yun na bilyon-bilyon ay itinulong sa mga katulad nating mga mamamayan, maganda pa. Pero wala eh. Mas naging focus si Duterte sa pagtulong, sa pagbibigay ng lahat ng luho ng mga NPA. Eh balita ko, halos lahat ng commander ngayon ng NPA, di kotse na lahat. Magaganda pa yung armas kaysa sa mga sundalo. Branyong branyo. Samantalang yung armas ng mga sundalo, puputok ngayon, mamaya hindi na. Kinakalawang na yung mga gamit. Diba? Nung pumutok na yung pangalan ni Duterte dahil iniimbestigahan na sila noon na sila ay protector ng NPA, gumawa sila ngayon ng drama. Tingnan nyo ha, gumawa sila agad ng drama. Biglang kunyari, galit si Duterte. Nagbaba ng order, kunyari may warning na sa mga NPA. Ito namang mga commander ng NPA, sumakay. Kunyari, galit din sila kay Duterte. Di ba? Pero may nangyari ba sa mga MPA? Wala. e yung mga politiko nga na binanggit niya na mga kurap, kagaya ni, ano, ni Ominal, ha? number 4 na kurap, may nangyari ba? Wala nga nang nangyari kay Ominal na pang-apat, doon pa kaya sa number 1, number 2, number 3. ba? Diba? Marami siyang binanggit na hiniral, na protector di umano, ng drugs. Hinuli ba? Nakulong ba? Wala. Tingnan nyo, di ba? Binubola lang tayo. Pinapasakay lang tayo habang sila ay nagnanakaw ng pera ng gobyerno. Di ba? Yan ang katotohanan. Masakit para sa pandinig ng mga supporter ng mga Duterte. Pero isa lang masasabi ko sa inyo wala nang pinakatangang tao dito sa Pilipinas at pinakabobo kayo na kung maniniwala kayo kay Duterte diba? kung inutil sila mas inutil kayo kayong lahat na sumuporta sa mga Duterte dahil nagpakabulag kayo nagpakatanga kayo so hindi niyo inisip ang kinabukasan ng ating gobyerno o ng ating bansa ang iniisip lang ninyo ah, kung anong laman ng isip nyo Oh, yung mga isip niyo na puro ipis ang laman. oo kaya ngayon, sino naghihirap? Kami. Siguro kaya niya binoto, nakikinabang kayo. 'Di ba? Mga kababayan. Ngayon po naglabasan na lahat ng kasamaan. M mismo yung chip chip of staff ng PNP ngayon, sinabi niya, na hindi maganda ang administrasyong Duterte. Sapagkat unang-una, nilagay ni Duterte sa kanyang kamay ang batas. Labag yun sa batas natin. Tinanggalan niya ng karapatan ang ombudsman. Tinanggalan niya ng karapatan ang human rights. Kaya hindi katakataka na maging yung mga kababayan natin na mahihirap na nasa bababang antas ng ating buhay, ng kanilang buhay, ay tinanggalan din niya ng karapatan para litisin sa hukuman. Ngayon, nahahabulin na ng international law, ang uh, international uh, international criminal law, itong si Duterte, anong ginawa niya? agad niyang inalis ha sa ICC ang Pilipinas para pagtakpan yung kanyang kamalian o pag-aabuso sa 30,000 katao na pinapatay niya sa mga pulis niya. Na misto lang ginawa niyang mga hitman, ginawa niyang mga berador. Ha? Pero hindi po tayo nag-aalala. Dahil hanggat buhay ka, Duterte, hanggat buhay pa yung mga taong yan, hahabulin at hahabulin ka ng hukuman. Mamamatay ka na lang. Sasabihin ko sa iyo, Duterte, pag wala ka na, iyak yan si Bung Bungo. Sila ang magdurusa sa lahat ng iniwan mong kasamaan. Maniwala ka sa akin, Duterte. Akala mo pag patay ka na, kaya mo pa silang protection? No. ha Matanda ka na. Amoy lupa ka na nga eh. Ha? E balita ko ho, itong si Duterte nag-aalala na to. Nanginginig na sa takot dahil baka makita niya ng 10 oras ng gabi si Satanas sa dami ng kasalanan niya. At balita ko, itong si Duterte hindi nakakatulog. Tinanong, laki ng eyebag. Dahil gabi-gabi minumulto siya nung mga taong pinapatay niya. Ha? Kaya pag natutulog ito, kailangan daw ma-injectionan muna ng pampatulog para makatulog. Kasi pag sa normal na tulog, hindi makatulog. Dahil lahat ng mga pinapatay niya, yung mga, sang, yung mga bata, mga sanggol. Kasi mayroong mga, mga pinatay eh, na buntis. May ng mga nadamay na bata. Wala siyang pinili. Nag-ala ano nga eh. Nag-ala Hitler eh. Nag-ala Saddam nga eh. Akala niya siya si Saddam. Akala niya kaya niyang higitan si Hitler. Kaya ginawa na lang niyang stop to, yung buhay ng mga tao dito sa Pilipinas. Ha? Nagtatapang-tapangan lang mo yan si Duterte. Eh, e, makikita mo na pag naglakad, baka isang ihip lang ng electric pan pa yan, tumba eh. Puro kaliwa yung lakad eh. Walang, sa bagay, kaliwa talaga, MPE yan eh. O biro mo, pati sa lakad pa lang, puro kaliwa, MPE nga. Walang pakanan eh. Die talaga siya sa pagiging mpi niya. Di ba? Mga kababayan, itaga nyo sa bato. Pagdating ng panahon ng kamatayan ni Duterte, magugulat kayo. Buong bansa ang magdiriwang. Lalong-lalo -lalo pag na-impeach na to si Sara Duterte, ha? makikita niyong kabulukan ninyo at doon na unti-unti nahuhukayin ng batas na mga tinapakan ninyo. Kaya kayo dyan sa human rights, huwag nyong hayaan na mangyari pa uli sa inyo yung ginawa sa inyo ni Duterte, na hindi kayo binigyan ng boses, hindi kayo binigyan ng kapangyarihan ng panahon ni Duterte para papanagutin itong kanyang mga tauhan ng mga pulis na naging kriminal, na wala na yung G, puro kriminal na lang. Na hanggang ngayon nakasanayan nila tingnan niyo. 'Di ba? Ano nangyari doon sa Malabon o sa Nabotas? Baril lang ng baril. 'Di ba? O ngayon, sinisingil na kayo mga pulis, akala niyo si Duterte pa rin hanggang ngayon? So sabi nga nung isang pulis, akala namin si Duterte pa rin. Nasanay kayo, 'di ba? ang tatapang nyo. Wala kayong hiyang bumaril. Wala kayong hiyang mamatay, pumatay ng tao. Tapos pagdating doon sa, sa Senate hearing, talo nyo pa yung mga baklang hindi nabenta. ba? Diba? Mga kababayan, sa totoo lang, mistulang naging kriminal halos lahat ng ahensya ng ating bansa noong panahon ni Duterte, two lang mga trigger man. Lahat hindi na nag palo ng ano batas. Mga pedeya noon, huli lang ng huli, tirada lang ng tirada. 'Di ba? Ay to lang kasalanan dahil may may, may ano memo at mayroon silang kota. Ayun, tira ng tira kahit hindi dapat tirahin mga kababayan. O ngayon, kayo mga pulis na nasanay sa administrasyong Duterte, mag-ingat-ingat na kayo dahil may kalalagyan na kayo. Swerte kayo kasi nung unang panahon na yon, wala pa si Tulpo. Ha? O. Alam mo sa totoo lang, yung nagbibigay pansin lang dyan sa mga pangyayari, alam ko si Tulpo yan eh. Kasi kung sila de La Rosa lang yun jajan sila ano, ay wala yan kasi nasa, gusto nila yan eh. 'Di ba? Kunyari lang ito si Dilarosa eh. Oh, 'di ba? Sinita nga si Dilarosa. bakit mo pinagsusuot pa ng nakasuot na uniform pa 'yung mga pulis na eh? hindi na pangang mga pulis 'yang mga 'yan. Mga suspect na 'yung mga 'yan. Kaya dapat ang suot niya pang bilanggo. Suot ba naman? Purokit ba pulit? Kahit nasa kulungan, pulit pa rin. Ano kayo, hilo? 'Di ba? So magpasalamat tayo kasi kahit papaano, may mga kakampi po tayo na tumitira sa mga abusadong tao na nasa gobyerno. O, ito mga pulis na to, sige, go lang kayo. O, di ba? Ang dami na ngayon pulis na makukulong pananagutin na ng administrasyong Marcos. At sana ipakita mo sa amin, Bungbong Marcos, na kahit kaalyado mo, kakampi mo si Sara, hindi mo kukonsintihin yan. Ha? Sana walang ganun. Nagkasala siya sa batas sa pagnanakaw niya. Biro mo ha, ang rangal ng mga nito kung tignan mo, mayayaman na. Pero mga magnanakaw. Ha? Mga magnanakaw kayo, lalong lalo ka na Duterte. Halos lahat ng budget noon ng bansa, saan mo inilagay? para matuwa sa iyo yung mga taga Davao doon mo lahat dinala. Yes, tonto sila. Pero yung buong bansa natutuwa ba sa iyo? Na yung budget para sa kumbaga, sabi niya isip-isip niya siguro six years lang ang presidente. Hindi na ako makaka-continue pa. Idong ko na lang lahat i ano, at least mabango ko sa mga taga Davao, tumakbo man uli ako ng mayor o congressman o gobernador, panalo pa rin ako. Kasi marami na akong nagawang project, hindi pa ako mayor o congressman o gobernador doon. ba? Diba? Tignan nyo yung strategy, ang galing. Tuntawa naman yung mga taga Kasi habang nananamantala yung kanilang kababayan na naging presidente, kawawa naman yung taga-ibang lugar. O tignan nyo, ibang-iba sa ginagawa ni Bongbong Marcos ngayon. Si Bongbong Marcos hindi nakatoon sa project doon sa kanyang lugar. Saan siya nakatuon? Sa isang project na kung saan nakasentro yung karamihang tao na mas nangangailangan ng tulong ng ating bansa o ng ating gobyerno. Yan ang tunay na presidente na hindi makasarili. Ang problema lang kasi nito, mismo nga uh, nababalitaan ko din, ewan ko kung totoo to, o uh, paninira pa rin to sa mga Marcos, na yung asawa ni Marcos yun yung corrupt. Yun lang ang problema don Hindi nga kurap yung presidente, yung asawa naman. Diba? Yun lang ang mahirap dun. O, diba? Yung first lady natin. Pero wala pa kasi ako matibay na ano eh. Na, eto kasi solid to. Kasi issue na eh. Meron ng, meron ng basihan. Kaya natin pinag-usapan dito, at kaya natin dinidiin na talagang magnanakaw to si Sara Duterte. Una, nanghingi siya ng budget. Alam ng lahat yun. Pero itong tinatawag na secret budget pan, eh bakit kailangan i-secret? Is <laughs> eh di lumabas din, di ba? Na booking din. Oh, mukhang mas malaki pa nga yata yung secret pan na kinuha niya kaysa dun sa binulgar eh. Diba? Kaya mga kababayan, ang hirap po ng sitwasyon natin ngayon. Sapagkat nagkaroon tayo ng mga politiko na kung titignan natin, kunyari, mabait, tapat, matulungin. Pero ang totoo, mga santambak na mga inutil at mga magnanakaw. Magnanakaw ng pera ng ating sariling bansa. Ha? O sabi po nito ni ano, kapat pansinin naman natin to kasi mukhang nagpapapansin tong mga ito. Sabi ni pobre nga, laagan, pangalan pa lang walang kwenta. O, sabi niya, bakit ka nagmas call? Tanggalin mo yan kung matapang puro ka lang salita dyan. Alam mo kapatid, eto na nga lang yung sandata ko patatanggal mo pa. <laughs> di wala na ako natira, di diba? Kasi panahon ngayon, kung mauutak yung amo ninyo, kailangan mauutak din yung mga katulad namin. Ito na nga lang sandata na, hindi kami mayaman. Wala kami bodyguard. Wala kami madami abudado. Wala kami malami pela. O, di diba? Eh, masyado naman kami agarbyayong yan, bata. O, na naisip mo na. O, mag magkomentarista ka muna para maintindihan mo. Hmm. O, oh, sabi naman ng isa, Elias, kuka, takot ka makilala. Yes, siyempre, parin naman karoon ng privacy. O, oh, diba? ba? Well, hindi well, di nga ako manaman eh. Hindi, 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 hindi ako naman, wala din ako madami peya. Ah. Walid wala din ako marami body doll. O, oh, diba? Tingnan mo, yung mga MPA, alam ko mga MPA lahat to eh mga ano to eh. Oh, di ba? Sino pa bang susuporta sa kap sa MP? di kapo MPA? Di ka po nila. Di ba? Sabi naman ni Roberto Imus, ah, uh, idol dapat imbestigahan ng Makabayan Black. Makabayan Black saan nila ginamit ang tax ng taong bayan. Alam nyo, halos po kasi lahat ng mga lahat po kasi halos na itinalaga ng mga nakaraang administrasyon, lahat 'yan mga magnanakaw, walang hindi magnanakaw diyan. Tignan niyo na lang 'yung nangyari doon sa National ID. 28 billion. Anong ginawa nila Duterte? Pinaghati-hatian. Hmm, ba? Diba? Ano nangyari ngayon? Dahil pinaghati-hatian nila 'yung pera ng taong bayan. Oh, sinabi ni Rapi Tulpo, kailan matatapos? Halos hindi makapagsalita yung pogi. Eh mukhang hindi na talaga matatapos. 'Di ba? Matatapos pa ba 'yan? Mga kapatid, hanggang kailan tayo magiging mangmang sa katotohanan? Na itong ating bansa ay napamumugaran na sabi nga ni Robin pa niya na pumumugaran na tayo ng mga illegal smuggling. <laughs> eh sino ba nagpapasok dyan kapati Di ba yung amo mo din? Itanong mo kay Duterte yan kapatid na Robin. Sa totoo lang, tol. Nung una humahanga ka so inindorso pa kita dito. Pero sabi mo hindi ka naniniwala. Bulag ka ba? Ha? Kapatid na Robin, makinig ka. Wala akong pakialam kung siga ka, kung sino, kahit pa hulblom ka. Ha? Pero bulag ka eh. Hinahangaan kita dito. Inindorso pa nga kita, kinampanya pa kita dito sa programang ito. Diba? E eh, kanino mo gusto ibintang yung smuggling? Bakit nung kapanahunan na nagdagsaan yung mga pogo dito? Kaninong termino, termino ba yun? Ha? sa mga Ninoy ba? Kay Aquino ba? Di ba? Kay Digong yun? Pati di mo tignan, anong gusto mong ano? Eh sabi ko nga eh, basta kapartido, handa silang magsinungaling. Handa nilang protektahan. Pero ako sa totoo lang, kahit kapartido kita, buupakan kita, kahit, kahit, kahit sabihin pa na tayo ay eh, mag-best friend, best friend ko nga pagka nagkamali sa inuupakan ko eh. Yan ang tunay na tao. Dito kasi dahil politika kasama nila alam nila pag nanalo yan poprotektahan sila nabibigyan sila ng pabor kaya magsisinungaling na rin. Ginagamit yung kanila pagiging influencer ginagamit yung kanilang pagiging sikat para paniwalaing yung mga tao na yung kanilang amo ay totoo. Eto na nga eh. Diyos na nga ang gumagawa ng paraan para mamulat yung taong bayan sa katotohanan na ang mga Duterte niyan ay puro mga mandarambong magnanakaw, mamamatay tao. Ha? Kailan pa ba kayo gigising? Ha? Pag nasa taol na kayo? Kailan pa kayo gigising? Kapag lugmok na masyado sa kahirapan at pagdurusa yung bayang ito? dahil sa mga bulok na mga politiko na kinakampihan ninyo? Hindi <laughs> ba naman kayo tambak ng mga inutulit sa pumpisong mga tanga? <laughs> ha? Ba nga ka Ang laki, 125 million na kung tinulong sa ating mga o biro nyo ha, kung yung 125 million na yan, ibinigay yan sa uh, DSWD, tapos itong DSWD gumawa ng hakbang. Ang problema kasi dito sa DSWD, pag hindi lumapit sa kanila, hindi nila tutulungan. Mga santambak na inutil din kayo dyan. Kung talagang ang DSWD ay para sa mahihirap, sana nag-iikot kayo dyan. Sa bayan-bayan, sa mga iskinita, sa mga syudad na mayroong mga taong naglalakad dyan, ng mga baliw, mga taong grasa, Marami tayong nakikita, marami nga namamalimos ngayon eh. Kung may gamit talaga ang DSWD na yan, bakit marami pa rin tayo nakikita sa kalsada ng mga namamalimos? Mga tahanan na halos hindi mas maganda pa yung tahanan ng aso. Gusto kasi itong DSWD, sila yung lapitan. Eh may mga paan naman kayo. May mga mata kayo, may tenga kayo, may mga pakiramdam kayo. 'di ba nabanggit na natin dito 'yan. Para magkaroon ng kwenta ang DSWD, huwag kayong nakaupo lang diyan sa opisina. Manghihinayo pa kayo. Nagpapalaki lang kayo diyan ng mga bayag. Ha? Yung mga babae diyan siguro puro pagpapaganda lang yung alam. Ang papangit niyo naman. Ha? Yung iba diyan sa opisina ng mga DSWD, kahit pangit yung babae, feeling maganda. Akala mo, pag nanghingi ng tulong sa kanila yung mga kababayan natin, kanilang pera yung binibigay. Kung umasta, akala mo mananaman. ba? Diba? Kayo dyan sa DSWD, total may pondo naman kayo. Ang problema, pag lumalapit din sa kanila yung mga tao, sasabihin niya, ay walang pondo. sa napunta? <laughs> Ninakaw nyo na naman. Ha? Oh, mahal na presidente, pakilusin niyo po yung lahat ng mga departamento ng DSWD pa ikut para naman ma-exercise yung mga yan. Eh, ba namumutla na, eh. lagi lang nasa aircon parang mga multo eh. Abay pag palaging gay Abay talagang malulugmok sa kahirapan ng bansa natin. Eh kung talagang DSWD ay eh, eh, ang hangarin ay eh, makatulong sa ating mga kababayan, Abay maglakad kayo. Sa liksikin ninyo ang mga iskinita. Tignan nyo kung sino yung mga taong talagang nangangilangan ng tulong. At hindi yung, abay, yung gusto pa yung minsan na iskidyal. <laughs> hindi naman yan tawag ng tanghalan. Oh, kayong lahat dyan sa DSW Day. Huwag kayong maging pulpol. <laughs> ha? Kumilos kayo. Marami akong nakikitang mga ano dyan ulubi na sa kalsada. Ha? Marami ako nakikita diyan mga matatanda na kay nakailangan na mabigyan ng tulong. Ay eh, mabuti pa 'yung mga vloggers ay eh, nagbibigay ng tulong kayo diyan sa DSWD mga inutil kayo. Hingi-hingi kayo ng pondo tapos ginagamit nyo lang sa sarili nyo. O melon lang kayong binibigyan kapag kapartido ninyo. Ba, dumadami na talagang mga tambalos-laos. Oh, sabi ni Len uh, Edra. Tama po kayo. Abi salamat kapatid. Oh, di ba? Mga kababayan, sa totoo lang po, marami pong mga dapat gawin ng ating bansa o mga departamento ng ating bansa na hindi nila nagagawa. Unang-una, kulang sa isip. Kulang sa diskarte. Kasi yung kanila mga discarded isip, taka sa pagnanakaw. Eh kaya nga naging politiko yung mga yan, number one kurso ng mga yan, magnanakaw. 'Di ba? Mga mandarambaw. Oh, innocent siya mga nangyayari sa bayan. Pero alam na alam niya kung paano magnakaw. Oh, sabi ni Len Edra, dami po pulo binaw. Talaga naman ni. Eh talagang maraming pulubi ngayon na makikita mo sa lansangan na mamalimos. Di ba nga yung pinapakita sa mga vlog? Di ba? Buti pa nga yung mga vlogger. Nagsisikap na makaabot ng tulong sa mga mahihirap at mga dukha. Pero itong mga nasa gobyerno katulad ng DSWD na binibigyan ng bilyon-bilyon na mga pondo, saan napunta? yung iba siguro diyan pinang chicks o oh, iba naman pinang inom <laughs> Yan lang naman nagagawa ng mga mga tao dito sa ating gobyerno eh. puro pasarap sa buhay habang naghihirap yung mga kababayan natin kaya pag ako naging presidente ang requirements talaga sa DSWD bawal ang pumondo sa opisina may maiiwan lang doon isa yung tatanggap sa mga gustong humingi ng tulong pero ang trabaho dapat ng DSWD magrubing sa mga kabarangayan sa buong uh, city tignan kung mayroon diyang pagagalagala ng mga sunogbaga mga mga pulubi para maiwasan na, na makita natin sa totoo lang pinagtatawanan tayo ng taga ibang bansa Sa ibang bansa pag may nakita sa bagay sabi naman ng DSWD kilala ko eh, kinuha na namin yung batang yan. Eh, tumakas. Ay, nagsawa na ho kami sa kakahuli eh. Alam mo kapatid, hindi ka pwedeng magsawa kasi kung magsasawa ka, eh, paano kung nagsawang bigyan ka ng sweldo? Hanggat hindi nagsasawa ang gobyerno na bigyan ka ng sweldo, huwag ka rin magsawa sa trabaho mo. Ha? O hindi yan ang dahilan. Ah, paano ko sabihin ng gobyerno, sawa na rin kami magpasweldo sa iyo? Wala ka naman ginagawa. Di ba? Kaya sana magkaroon po ng magandang trabaho at sana magtrabaho itong DSWD. Baka mamaya ito na naman, hingi na naman na mangingi ng pondo to katulad ni Sara Duterte. O tingnan nyo, impeachment ang abutin ito. Katakot-takot ka Sara. Lumilitaw na talagang mana ka sa tatay mong magnanakaw. Ha? Mamamatay tao na inutil pa terorista pa. Diba? Talaga naman. Akala nyo lahat ng panahon madadala nyo sa kadramahan yung mga tao dito sa Pilipinas. May hangganan din kayo mga Duterte. Lalo ka na Paulo Duterte. Drug lord ka. Ang pangit mo. Mukha kang ano. Mukha kang ano. Tawag nito. Uh, T-Rex. Diba? Oo. Oh hindi hindi kayo na ano ni Trellianis noon kasi hawak niya ang posisyon pero sabi ko darating at darating yung panahon pag wala na kayo sa posisyon lahat lilitaw yung katotohanan at maging yung mga supporter niyo kasama sa mapapahiya 100% yan lahat na sumuporta sa inyo kasama na mapapahiya bakit nadala niyo sila sa kasinungalingan ninyo. pero god paman, Lagi naman ang nangyayari, sa una nagwawagi ang mga kasama, ang kasamaan. Pero bandang huli, nawaw, nagwawagi talaga ang kabutihan, di ba? Katulad kay Arne Tebes, una, binabanggit lang natin dito. O ngayon, di ba? Dumating na yung punto na mananagot na talaga sila. At ito, nanagot na nga. O, di ba? Ganun lang naman ang buhay. Kaya hindi, hindi lahat ng panahon mag... Sabi ko nga eh. Sige, kaya nga nagpapayaman na nagpapayaman yung mga yan. Nangungurakot na nangungurakot yung mga yan. Para pagdating ng panahon, pwede nilang gamitin yung pera na yan para madepensahan sila. Kuha sila dami abogado. Pambayad siya, Judge, para hindi sila mapaluan ng uh, pamalo. <laughs> kaya mga kababayan, maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsubaybay dito sa ating programa. At una pala sa lahat, ano, bago tayo magtapos, ay siyempre pinasasalamatan po natin ang aking pinsan Salamat at uh, sana wag mo na umuwi yung asawa mo. Uh, kasi pag umuwi, back to ano tayo. Uh, di ba? Salamat. eh uh, at ayun, nagsinso sila. Alam ba yung sinso? ng kahoy. O, yung kasi trabaho niya. So, one week sila doon. Uh, salamat at nabigyan tayo ng opportunity na makagamit sa kanyang uh, napaka simple nga uh, room. No? Pag dumating niya sa asawa niyang teacher, wala na. Sa puwera na tayo dito mga kapatid. Pero ganun pa man, sana isang araw, ayon uh, makakabili din tayo. Na. Nami-miss ko na yung ano di ako maka di ako maka stay sa law ang init talaga eh po biro mo ba naman puro ano nang ano eh uh, nakapalibot yung train ng uh, itlog ang init kaya nakiusap talaga ako na kung pwede. dito muna ako sa kwarto niya uh, buti naman at yung kanyang asawa nag eh, nagaasikaso sa Maynila Uh, tungkol sa, ewan ko kung ano mga usapin diyan sa teacher-teacher na yan. Gusto yata magpa-destino ng Maynila. Okay mga kababayan, maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na pag-subaybay so dito sa ating programa at maging sa inyong patuloy na pag -suporta. Sana po'y lagi namin kayo makakasama sa lahat ng oras, sa lahat ng panahon na tayo po'y may tinatalakay at abangan po natin ang mga susunod na mga pangyayari dito po sa usapin patungkol nga po sa 125 million na kinakaharap na kaso ngayon ni Sarah Duterte. No? na sinasabing secret budget fund. Maraming-maraming salamat po at nawa'y pagpalaan po kayong lahat ng ating Panginoon. Muli, sinasabi po na yung likod, mabuhay ang ating inambayan, mabuhay ang nagmamahal sa ating inambayan. bayan. Maraming-maraming salamat po.